Angeles City, Pampanga. Angeles City is a first-class, highly urbanized city in the region of Central Luzon, Philippines. It is bordered by Mabalacat to the north, Mexico to the east, San Fernando to the southeast, Bacolor to the south, and Aporac to the southwest and west. Angeles City is served by the Clark International Airport in Clark Freeport Zone, being home of the former Clark Air Base. It was significantly affected by the fallout from the eruption of Mount Pinatubo in 1991. Angeles City is 83 kilometers from Manila and 17 kilometers from the provincial capital, which is San Fernando. Welcome to Angeles City, Pampanga. Hi guys, so nandito kami sa may DM Residente Hotel, Bolivago. Meron silang welcome drinks, guys. So meron silang provided na welcome drinks sa lahat ng guests na pumapasok dito. So 1 point. So hi guys, nandito na ako ngayon sa may DM Residente Hotel sa may Bolivago. So ito po yung room na naka-assign sa akin sa 110. Ito yung key nila. Yan. At saka ito yung proximity card. So ito yung proximity card, tuturo ko mamaya kung saan ito, paano ito gagamitin. Okay? So tara, pasok na tayo guys, para ma-check natin yung ito ng kanilang junior standard room. So ngayon, papasok na tayo. Ang kagandahan lang dito guys, sa junior standard room nila, meron silang safety lock. Yan. And meron silang proximity card. So ito guys, so pakita ko sa inyo kung paano gamitin yung proximity card para sa ilaw at saka sa aircon. Pag in-insert mo to guys, ito mag-on lahat. So ito try natin kung gagana siya. So ito na guys, i-insert natin. Dito siya. Yun. Di ba guys, junior standard room. Pero yung meron silang ganito. Pag nasa loob ka na ng kanilang junior standard room guys, ito yung makita ninyo. So yung junior standard room nila, ito po yung kaya ng mga backpackers. Almost 1,000 pesos per night. So ito yung makikita mo sa side. So right side ko meron siyang side table na merong mirror. Yan. Nandito guys nakalagay yung kanilang house rules. Nandito yung kanilang menu. Yung menu. And meron silang ganito guys na nilalagay sa may doorknob sa labas ng room. Kung gusto mo magpalinis, ganun mo lang. Please make up my room. Yun nilinisin nila. Pero kung gusto mo hindi kayo istorbohin, isabit mo lang din sa labas. Ito yung makikita ninyo. Please do not disturb. Yun, hindi ka lang disturbohin nun. And sa menu nila guys, nagsiserve silang breakfast, lunch, and dinner. So, mamili ka lang. Kayang-kaya ng bulsa. Yan. Para hindi ka nalalabas sa may maraming budget. Pwede na dito. Dito sa side,
Meron kang lampshade. So, napakalaki ng lampshade. Yung ilaw yan. Napakalaki. Yan guys. So, okay. And meron kang telephone. Okay. If in case, pwede ka tumawag sa akin. Information nila doon sa harap. Pwede ka dito mag-order ng food kung nagugutom ka na. Ito lang yung buong bed nila guys. Good for 2. Tapos merong nakalagay na dahon. As in dahon. Your linen will not be changed when this split is placed on your bed. So, ibig sabihin, hindi papalitan yung bedsheet. Pag ilagay mo rito, ibig sabihin, malinis pa. Kung dito mo siya ilagay. Okay? Meron silang dalawang towel. Ito lang, dalawang towel. Yan. And, meron silang flat screen TV. Na nandito. Meron silang personal ref. Yan. Yung personal ref nila. Meron din silang cabinet. And meron kang dalawang parang bolt. Ito yung malaking bolt. May mga importanteng gamit ka. Kung lalabas ka, pwede mo itago rito. Dito. So, bolt. Meron din isa. Ito, dilock lang siya. Meron ng mga hanger. Yan. Tapos, lakad lang ng konti. Ito na yung kanilang comfort room. Yung bathroom nila dito rin. So, bubuksan natin. Tingnan natin. Simple lang. So, dito sa side, pagbukas mo, meron siyang sink. Yan. Dito ka mag-toothbrush, maghugas ng kamay. Nandito rin nakikita yung kanilang toiletries. Dito. Toothpastes. And may dalawang disposable na toothbrush. Merong soap. Yan yung may soap. And merong shampoo and conditioner. So, di ba? Kung kunyari, may nakalimutan kang dalhin, toothpaste, shampoo, meron sila available. May free sila. And ito naman yung importante sa lahat. Yan. Yung paliguan. Puntahan natin. Ito na. Ito na nga ako. Puntahan ko na. Ito. Dito side, yung kanilang nakalagay lang dito is parang maliit na towel. Yun, parang maliit na towel. Ito yung bowl. Ito yung bidet nila guys. Kakaiba yung bidet nila. Ngayon ako nakakita ng bidet na ganito siya. Kasi mostly yung bidet sa ibang hotel, may mahabang cord. May mahabang cord para maghugas ng, alam mo na, after mo mag-poop, di ba? So, ito siya, parang naka-intact siya dito. Tapos, iikutin mo lang, may nalabas na tubig dyan. Gusto niya try to? Ito guys, oh, may nalabas siya. Ayan, oh. Yan! Nakita nyo? Di ba may tubig pa ganun? Okay, so which is maganda. So dito sa side, right side, sa tatabi niya lang, merong shower curtain kasi dito doon guys maliligo. So hawin na natin yan. So ito medyo okay naman, medyo malapan. So meron silang hot and cold na shower. Ayan, meron silang hot and cold na shower. Automatic. Yan, okay naman. So, yung tubig. So, napakalakas ng tubig. Importante kasi guys, sa hotel yung talagang malakas yung tubig. So, okay naman yung tubig nila. Simple. But kayang-kaya ng bulsa to sa lahat ng mga backpackers na gusto pumunta ng Angeles City sa Pampanga. Kunyari, pumunta kayong airport, na-delete yung flight ninyo. Pwede ko to i-recommend sa inyo yung GM Residente Hotel. Dito lang yan sa may Federico Street, sa may Balibago, sa may Angeles City. 4 to 5 minutes away from Clark International Airport. So, di ba, malapit sa airport, malapit ka pa sa mall, sa SM City Clark, malapit ka pa. So, wala nang masyadong traffic dito kasi malapit na talaga siya. So, yun guys.
Hi guys, so good morning. Kakagising lang natin. Nandito po yung breakfast natin sa Nerve na dito sa may DM Residente Hotel. So yung breakfast guys na sinerve sa akin is American breakfast. Ito siya. Bacon, 2 eggs, and hash brown. Ito yung breakfast. Coffee, at saka 2 pancake. Yan, ito yung ano niya. Yan. Ito naman yung ketchup. Yan po yung breakfast dito guys sa may DM Residente Hotel. So, ayan. Kain na tayo. So, bago ko pala kumain guys, i-review ko muna yung DM Residente Hotel. Yung DM Residente Hotel guys, dito lang siya malapit sa may SM City Clark at saka sa Clark International Airport. 4 minutes lang, nasa airport ka na pag galing ka rito. So, yung room nila guys is okay. Yung sa comfort room nila, may hot shower, may bidet, okay din. Meron silang proximity card. Yan, it's okay din. Yan, proximity card. Yun yung pag-insert mo siya, gagana yung aircon, yung ilaw, so okay din. Yung pagpasok mo lang dito sa room, yun lang po yan guys yung concern ko. Pagpasok sa room is parang amoy usok. Yun lang yung concern ko. Pero the rest, very good. Very good yung service nila dito. Yung staff, mabait. Yung mga naglilinis ng room, mabait din. So, kailangan nyo kung nandito kayo sa Clark, dito na kayo sa DM Residence Hotel. So, yun guys. Isa na lang hotel yung napuntahan natin. Na-review natin. I hope you like this video and share. And don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell G. So thank you very much guys. Thank you. Bye-bye. To God be the highest glory. Bye-bye.